So hi guys, share ko lang sa inyo. Pinili ko na kapag mag-PT ako. Kasi nga halos 2 buwan na akong hindi dinadatnan. So itong PT na ginamit ko, nabuksan ko ng umaga. Ihapon nangyari yan. Umaga ko nabuksan. Kaya sabi ko mamaya na lang. Kasi nga nagdumi ako. So ito na nga. Unti-unti ko kaso nagulat ako. Nanginig ako. So yun napadami. So ayan, excited yung kapatid ko dyan. Dahil siya naman talagang may pakanan kung ba't ako nakapag-PT ng araw na yan. So dagdagan namin. So yan, napadami ulit. Pero walang nangyari. Kasi nga nung umaga ko pa nabuksan yan. Yan sabi ng kapatid ko baka hindi gumana yan. So yun yung nangyari, hindi talaga gumana. Wala. Kasi wala kahit isa. Sabi ng kapatid ko baka meron ka pa. Yung tinignan ko. Meron pa nga isa. So titignan namin ulit kung hindi ulit pag-filled. Mga ilang minuto, nag-antay talaga kayo baka sakali. Kaso, ganyan talaga nangyari. Yun ang nangyari, wala talaga. As in, wala kahit isang buhit. So yung kumuha ako ay isang PT. Huwag ka magulo. Wait lang. Jesse, huwag kang magulo. Huwag kang magulo. Huwag kang magulo. Diktipir. Kalihay ito. Oh my gosh. Ito mas lugod. Mas ano ba yun? Diringin siya na ako gano'n pag nabuksan. Sabi ko sa'yo eh. Kinagabihan, hindi ko alam kung paano ko sisimulan or paano ko sasabihin sa kanya. Kasi kahit na nag-positive na ako dun sa PT, hindi pa rin talaga ako nag-sure. Ganun talaga yung ano ko. Kaya ako nag-video kasi nga gusto ko tignan or makita ko nung reaction niya. Kasi nga nung time na yan, pasampa na siya ng barko. So sa dapat, isurprise siya sa kinabukasan. Kinabukasan is magpapacheck up pa lang sana ako or magpapa-ultrasound para nga sure. Doon ko sana sa kanya sabihin. Kaso nga, bukas ng alis niya. Kaya napilitan akong sabihin sa kanya nung gabi na yan. Habang nakatingin sa camera, inis ko talaga kung paano ko magsisimula. Sino mo? Nasaro mo? Sabi niya, inang, instant, mo. Inano ako mo. Sabi niya, sino bang gumawa dito? Ako mag-isa? Sabi nga, paghatiin natin. Oo, tama na yan. Hindi naman masisira yan. Oo, sa list mo. Nang tanghali. Hindi, sabi niya, sabi ko, anong oras mo ka? Oras mo gusto daw. Hindi dapat. Sa ito mga alas 7:30. Message media, makarating dito. Doon naman talagang bukas ng opisina, alas 10. Siyempre ba lang, binakuna ko sa inyo. Tatapusin, yung naiwan nilang trabaho, tatapusin pa. Tawag na naman yung pag wala ka eh. Asa ka na? On the way pa. Pag sabihan na, saka ka na lang, balikan ka na lang. Okay, wow. Kaya matuloy. Basta ba? Panghaplas mo. Kating ko. Bibigkasin. Ipikasin, may pangaplas ng ipikasin. Sa ano, Mercury. Oo? Di ba alam ko, ointment yan? Parang ano na yun. Ang tapang nung pre. Ayun. Sobrang ano yung tiger ang tawag sa amin nung, tiger bomb. Baseline will very strong right here. Pupunta ka. Papamiti ka lang. Bakit? Ano ba yan? Ano nila pre? Ha? TV? Here's your fire. TV ka pala eh. Ikaw pa lang yung TV. Kaso, parang siya Lalaki si na. Rostov. Oo. Tama. Pagpapalalaki na siya. Ano ba yan? PT ang pre. Di ba to? Tingnan mo yung date. Ilan ba ito date? Minum ka. Kaya na, di na lang ako alis. Baliw. Kanina,
Di ba na ano, ito nung 23 ko. Oo. Andito ka pa ata. Correct. Nung 23? December? Oo. Ay, hindi. Ito lang. Kailan ba ng birthday mo? 20? Oo, nandito pa ako doon. Kasi Kakalis mo lang kaalis ko nun. lang noon. Nung umaga ako nagtiti nun. Oo. Kulay na talaga siya. Pero syempre, Kulay eh. Yung isa pa rin. ilang araw na kasi Dalawa kasi natuloy dapat na ang eh. gawin eh. Dalawa. Wala naman eh. Tapos kanina, nandun sa Ano ano. gamitin? Papasok. Hindi, ito yun ah. Ito yun ah. Bapatak na natin daw dyan. Ito yung papatak. Ah, nagkamali ka. Baka i-energy mo dyan. Ah, ito yung kanina. Ah, puta. Hindi naman, malabo naman eh. Kasi yun ah. Dapat ganyan oh. Pula-pula oh. No? Malabo eh. Dalawang bulit. Hindi yan katulad Dalawang bulit yan, bulit. pre. Ito, yung bibili dyan ako. Automatic yan, pre. Dalawang pula, dalawang bulit. Hindi naman eh. Hindi naman to eh. Di ba yung ay medyo yung naipigan na binigyan si Pen? Nandun ka, di ba? Ba't nandiyan pa ba sa Pinilit ipin ako ni ano, ng kapatid ko magpiti kasi sabi ko bukas pa ako ng umaga. Uy, ito, dalawa pala to. Dalawa nga yan. Kami sa walang bulit. Isa lang yan. Dalawa ko yun oh. Eh, di nagsama lang yan. Pwede nga eh. Ito na pala daw. Pinaalam mo, hindi na raw sasampa yan. Balik daw, hindi ko alam mo. Alagaan ka nga niyan eh. Ba? Ba? Bawal dyan, malaglag pa yan. Oo. Yung gumawa niya. Oo. Ilang taon na rin ngayon. Oh, pre, alam pre, uwi na ako mamaya. Puta! Bakit pa uuwi? Yan Hindi yung pa na una. tuloy, di ba? Kailangan mo dalawahin. Ha? Ano naman yan? Yung dati na ano. Hindi mo yung pula-pula. Dapat pula-pula yung pareho, di ba? Pero pag negative ka, isa lang po pula. Hindi naman pumula masyado. Kulit, hindi mo na. Oo nga. Kasala na yan, pre. Ha? Tingnan mo kasi sa likod, ayun o, nakalagay o. Pag blanco, kahit nga ako, di nga ako So, ba nagtiwala. ito, hindi masyadong ano, basta pula, okay na yun. Di ba ba yan? Ah, yan ba yan? Alam, nagtatalo pa kami ng kapatid ko kanina. Oo nga, pula pala. Eh, bakit kasi ito hindi naman eh? Yun nga, isa yan. Yung kasi, tingnan mo kasi yung date ng 23 pa. Ano ba't kayo nagtatalo? Kasi nga sabi ko, ano lang yan? Sabi ko, hindi yan. Ano kasira to? Zero. At zero. Pwede mo, bili ka pa pa ng mangko para o para sure ball. Pero siya na yan, pre. No? Dalawa na yung... Wala naman siguro papalya sa ganyan, no? Kaya kung sila papalya, yun yung hindi mag-ano, kaya yun ang invalid. Hindi ko rin papalyan sa kakano yan, pre. About this, the first quarter, scoring 30 points. May buhay na ako ulit. Ano ulit? Ngayon, Kaya ba't ako nakabuo dun? tinatanong nga niya ako. Provincial pa lang pala, pre. Kailangan huwag ka lang bull. Yan, December yun. Ha? December. Siyempre, nandito ako. Paano kayo nakabuo? Nandito ako.